Sa mga pagunahing balita, bagong silang na sanggol natagpong patay sa basuran sa Tabaco City. Tomboy timbog sa bypass operation sa Nabua. Live-in partner nakatakas. Magsasaka na hulog sa balon sa Camarines Norte. At 2 pulis, sugatan ng manlaban ng arestuing wanted person sa Legazpi. Magandang gabi, narito ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Miyerkules, ika-27 ng Agosto, taong kasalukuyan. Isang patay na sanggol na isinilid sa ecobag ang natagpuan sa isang tambakan ng basura sa Tabaco City. Patuloy ang ginagawang investigasyon ng otoridad para mapanagot ang nasa likod ng insidente. Narito ang buong ulat. Isang patay na bagong silang na sanggol ang natagpuan sa Central Material Recovery Facility o MRF sa Tabaco City, 1:30 ng hapon kahapon. Ayon kay Police Staff Sergeant Elaine Adriano, tagapagsalita ng Tabaco City Police, natagpuan ng sanggol habang pinagbubukod-bukod ng isang eco-aid ang mga basura sa naturang pasilidad. Nakasilid umano ang sanggol sa isang kulay asul na ecobag. Posible daw na 2 hanggang 3 araw nang patay ang bata. Ngayon po, based ito pa sa result po ng examination po ng doktor, is yung bata po is a full-term newborn with uncut umbilical cord. Hindi pa po napuputol yung kanyang umbilical cord, and ito po ay nasa stage of decomposition na. So tinatayang 2 to 3 days na po siyang patay. Patuloy pa rin ang ginagawang backtracking ng otoridad upang matukoy kung saan eksaktong nakolekta ang naturang ecobag. Actually, ang initial step po namin sa police station is, under the guidance po ng aming hepe, is mag-public advisory po kami para po maipaabot sa publiko kung sino man po ang nakakaalam ng, or kung sino pong may ideya, kung sino ang magulang at nanay ng sanggol, isa na po is mapaabot sa amin para mabigyan po sana ng counseling o ano man na tulong. Para po sa lahat, hindi lang po sa mga nanay, sa mga magulang, kung wala po kayong kakayahang buhayin ang ganitong bata, is ano na po, hingi po kayo ng tulong sa agency or sa government, kasi may mga agency and institution naman po na pwede kayong tulungan instead of ilalagay yung bata sa ganung sitwasyon. Kahapon nang ilibing ang sanggol sa Tabaco Public Cemetery. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Arestado ang isang tomboy matapos na makuhanan ng mahigit sa 100,000 halaga ng shabu sa ikinasang operasyon kontra droga sa Nabua, Camarines Sur. Nakatakas naman ang kanyang live-in partner na pinaghahanap pa rin ng otoridad. May report si Rose Bilista. Timbog ang isang 20 anyos na tomboy matapos na makuhanan ng ilegal na droga sa ikinasang buy-bust operation ng otoridad sa Zone 5, Barangay La Purisima, Nabua, Camarines Sur, alas 5:51 ng hapon nitong Lunes, Agosto 25. Kinilala ang sospek bilang si alias Dugong, walang trabaho at residente ng nasabing lugar, habang kinilala naman ang nakatakas na kinakasama nitong si alias Rom, residente ng Barangay Inapatan, parehong bayan. Nakuha mula sa posisyon ng sospek ang 2 pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na 15 gramo na tinatayang nagkakahalaga ng 102,000 pesos. Nung nagpalitan na nung items at nung pera at nung nagdeklara na yung ating pusher buyer na buy-bust operation, doon na po biglang umaripas ng takbo itong live-in partner ng kasama, and yun na nga po nakatakas po. Batay sa ulat, matagal na ring minamanmanan ng pulisya ang sospek dahil sa illegal nitong gawain. Patuloy naman na pinaghahanap ng otoridad ang live-in partner nito.
Ito pong living partner ni alias Dugong is ongoing po ang ating manhunt charge operation. Pero po sa pag-file po ng kaso, isinama po natin na file ng kaso itong kanyang ka-living partner kasi identified naman po natin kung sino siya. So finailan din po sa kaso para po ma-issuehan siya ng warrant of arrest ng korte para po mas formal ang ating pagsagawa ng manhunt operation. Sa kasalukuyan, nasa kustudiya pa ng Nabwa Municipal Police Station ang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Patay na ng matagpuan ng isang magsasaka habang palutang-lutang sa isang balon sa Santa Elena, Camarines Norte. Lumalabas sa investigasyon na nakainom ng alak ang biktima nang mawala ng balanse at tuluyang mahulog sa balon. May report si Mel Moral. Kita sa video na ito ang katawan ng isang lalaking palutang-lutang sa isang balon sa Barangay San Vicente, Santa Elena, Camarines Norte, alas 8 ng umaga nitong linggo, August 24. Kinilala ang lalaki sa video na si Salvador Lazar, may asawa, isang magsasaka at residente ng nasabing lugar, ayon sa Santa Elena Municipal Police Station. Mismo ang kaibigan ng biktima ang nagpaabot ng report sa kanila matapos na makita ng anak nitong babae na mag-iigib sana sa nasabing balon ang bangkay ng biktima. Base sa investigasyon, nakainom umano ng alak ang biktima bago ang insidente na pinaniniwala ang nangyari Sabado ng gabi, Agosto 23. Base po kasi sa kwento ni John Paul, mga 8 o'clock po ng gabi, pinuntahan pa niya yun sa bahay. 8 o'clock po ng gabi ng August 23, pinuntahan pa po niya yun sa bahay at inabutan niya doon sa bahay ko na nag-iinom mag-isa itong biktima natin na si Salvador Lazar. So napag-usapan nila tungkol doon sa trabaho nila kinabukasan. So inaakit niya siyang mag-inom, pero hindi na siya nag-contact at umuwi na rin si John Paul sa bahay nila. Yun po, at kinabukasan niya po ay umaga, nakita na yung bangkay na nasa loob ng balon. May lalim na lagpas sa 4 katao ang nasabing balon na malapit sa daan ng mga residente at pagmamay-ari din ng kaibigan ng biktima. Wala naman na nakikitang foul play ang pulisya sa insidente. Base po doon sa examination po ng doktora, wala naman po si doktora kasi nakitang foul play po. Pagkalunod po yung kasi malalim po talaga yung balon, malalim po talaga. Siguro man po kahit sagong gabi po, hihingi siya ng tulong, gabi nangyari, hindi po siya maririnig kung sisigaw siya. Ang ginawa po ng ating kapulisan ay pinaharangan na po natin yun. Sinabihin na po natin yung may-ari na natabo na yun, harangan na, para hindi na po maulit ang mga ganun pangyayari kasi delikado po talaga na sa tuwing gabi, kung sakali ba daraan doon at hindi sanay doon at kahit sanay doon kung nakakainom ay maaari talagang mahulog. Dahil sa pangyayari, pinag-iingat ng mga otoridad ang mga residente sa naturang lugar upang hindi na maulit ang insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Tawag na pulis! Dali! Hawakan mo na dyan, Paul! Susunod, lolo na umano'y miyembro ng rebelding grupo, voluntaryong sumuko sa Erosin Police. At abangan ang mga eksena sa ginanap na benefit concert para sa isang kilalang visual artist sa Legazpi na lumalaban sa sakit na cancer. Yardi mo pa ang balita sa Bagong-balik na Bicol Online TV. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaang ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure.
This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Sugatan ng 2 tauhan ng Legazpi City Police Station matapos naman laban ng kanilang huhulihing wanted person. Bukod sa kasong act of lasciviousness, maharap din ang suspect sa kasong direct assault. May report si Hercules Barbacena. Sugatan ng 2 pulis matapos naman laban ang aarestuing suspect na ika-9 na most wanted person sa lungsod ng Legazpi dahil sa kasong acts of lasciviousness. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, tagapagsalita ng Legazpi City Police Station, mag-aalauna ng hapon kahapon nang ikasaang operasyon sa lugar ng suspect na si alias Henry, 44 anyos, kung saan naabutan ito sa gitna ng palayan sa likod ng kanilang bahay. Imbes na sumuko, sinubukan umano nitong manlaban gamit ang bitbit nitong karit na nagresulta sa pagkakasugat ng 2 pulis. Sa kabila nito, matagumpay pa rin naaresto ang suspect. Pakay lang natin din to dahil meron tayong warrant of arrest. Yung lang ang concentration natin dito is madakip yung suspect natin batay doon sa aming manhunt Charlie na tinatawag. So, nagtagumpay tayo dito na madakip. Yun nga lang, nagkaroon ng habulan hanggang yung 2 nating kapulisan ay masugatan sa kaliwang kamay and then yung isa ay sa likod. Balik trabaho na din ang 2 pulis matapos na maipasuri at maipagamot sa ospital habang nasa kustudiya pa ng naturang istasyon ang suspect para sa kaukulang disposisyon. Kung may standing warrant of arrest, alam nila may silang warrant of arrest, pwede rin naman na voluntarily sumuko sila rito, or kung pinunta ng pulis na mayroong i-issue warrant of arrest, huwag na pong maglaban kasi yun po ay kautosan po nating korte. Mahaharap ang suspect sa panibagong kaso na direct assault in person of authority. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Isang miyembro ng rebeldeng grupo ang voluntaryong sumuko sa otoridad sa Irosin, Sorsogon. Bukod sa katandaan, nais na daw ng naturang rebelde na makapagbagong buhay. May report si Elianzon. Kusang loob na sumuko sa Irosin Municipal Police Station sa Irosin, Sorsogon ang isang lolo na miyembro umano ng Communist Terrorist Group o CTG kahapon, Agosto 26. Kinilala ang nasabing rebelde na si alias Cabito, 65 anyos na isang magsasaka at residente ng Barangay Gabaw, Parehong Bayan. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Salvador Joseph Galido, ang Chief Investigator ng Irosin MPS, isang aktibong miyembro ng Baryo Militia ng Bayan ang nasabing rebelde na nagsilbing impormante at tagadala ng pagkain at supply sa mga rebelde. Voluntaryo umano itong sumuko sa otoridad dahil na rin sa kanyang edad at sa pagnanais na ring makapagbagong buhay. According to sa interview, nung tinanong namin siya, pumasok pa siya noong 2007 pa. Una, 2007. So, parang intermittent lang yung pagsali niya kasi nire-recruit pa lang siya. So, hindi pa siya gaanong ganap na miyembro. Nung dumating yung 2009, pumunta daw siya sa Manila. Tapos, after 1 year bumalik. Tapos, sumama uli. Hanggang sa kalaunan ay naging regular na siya na miyembro.
Tiniyak naman ni Galido na mabibigyan ng tulong pangkabuhayan ang sumukong rebelde sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP ng gobyerno. Humihina na rin dito sa aming probinsya yung panang NPA. Actually, karamihan na sa mga membro ng NPA dito sa probinsya ng Sorsogon ay nagsusurrender na sa pamahalaan kasi maganda yung programa ng pamahalaan. Partikular na yung ipinatupad ng ating pamahalaan noon, yung ECLIP at saka yung programa ng provincial government. So natutulungan sila. So siguro yun yung mga nag-encourage sa kanila para bumaba at makiisa na sa ating gobyerno. Sa kasalukuyan, nasa kusdiya pa siya ng Irosin MPS para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon. Muling nanawagan naman ng pulisya para sa kooperasyon ng publiko para tuluyan ng matuldukan ang insurhensya sa lalawigan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, El Yanzon. Makapanindig, balahibo at talagang kahanga-hanga ang muling pagtatanghal ng Bicol Voice Choral nito lamang Sabado sa isang benefit concert sa lungsod ng Legazpi. Layon daw ng konsyerto na matulungan ang isang albayano artist na kasalukuyang nakikipaglaban sa sakit na cancer. May report si Danica Garcia. Malas ng Bicol Voices Choral ang kanilang angking galing sa pagkanta sa isang pagtatanghal sa lungsod ng Legazpi nitong Sabado, Agosto 23. Ang naturang performance ay isang Thanksgiving at benefit concert para sa 40 anyos na si DJ Tanji, isang kilalang visual artist sa Legazpi City na lumalaban sa sakit na cervical cancer. Abril ngayong taon nang madiagnose ang kanyang sakit. Aminado si Tanji na mahirap ang kanyang pinagdadaanan ngayon pero sa tulong ng grupo, mas kumakapit siya sa pag-asang gagaling. If you will see my Facebook account, lagi ako nagpo-post ng mga cervical cancer awareness, contents, tips. Because I don't want others na pagdaanan yung nangyari sa akin na kumbaga it was too late. I could have prevented it or mas marami sana ako naging kaalaman for me to realize na may cancer na pala ako. So nafe-feel ko kasi yung symptoms 2023 pa. So nang hinayang ako na stage 2B na siya nung na-discover. So 'di ba, pag stage 2B kasi it means may kalat na siya locally. Kung sana earlier detection, mas madali sana. But anyway, so yun, kaya panay I want to advocate cervical cancer and be like a representative to inform the women na maraming ways para ma-prevent ito or early detection can save your life. Tapos kumbaga, check up lang and magtanong lang sa OB would be really big help na siya. Mas umingay ang pangalan ni Tanji matapos niyang gamitin ang kanyang angking galing sa pagpipinta na isa sa mga naging instrumento para makapagpa-opera siya sa kanyang sakit sa puso. Ang kanyang talento rin ang isa sa mga susi para mapagtagumpayan ng kanyang live-in partner ang laban nito sa sakit din na cancer. Yung mga nafe-feel ko dati, akala ko is just normal since I'm 40 years old na, tapos I'm on pills. Akala ko side effect siya ng prolonged use of pills. So, nabaliwala ko yung iba. But, medyo na-alarm na ako nung may pain na. So, I guess ang cervical cancer talaga, based din sa aking doktor, ang pinaka-symptom niya pag medyo andyan na talaga siya and lumalaki na is pain. Kasi may pain na dun sa part ng cervix, nakakatama na siya sa ibang organ. That's the reason why may pain. So, yun, yung pain talaga, it's a pain that you cannot explain. Nakakaantig-an niya ng puso na sa kanyang panibagong laban naman ngayon, isa ang Bicol Voices Choral sa kanyang mga sandigan. The Bicol Voices Choral, they're really good. I heard how they sing na before. Alam kong magaling sila, kaya sobrang na-excite ako when I learned na sila mismo ang kakanta. This kind of people are the people that we'd like to keep. Alam mo yon, yung mabibigla ka na lang na they are
they are thinking na just to help you, tapos gumagawa sila ng effort na ganito. So sometimes when you have cancer or when you're experiencing na nasa may hardship ka, like may illness, sometimes marirealize mo may mga tao pala talaga nagmamalasakit sa'yo, who genuinely loves you. Samantala, puspusan naman ang ginagawang paghahanda ng nasabing grupo para sa kanilang kompetisyon sa susunod na taon na gaganapin sa ibang bansa. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si May Insinares. Salamat!